ng atamanong ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon, mga nono, mga nini. Good afternoon, partner. Good afternoon, partner. Good afternoon po sa gabos sa mga parantabay. Maugmang Lunes na naman, partner. Yung good mo, Lunes na naman pala. Oo, no? pat sa 24 na. Tama ba? Yes, oo. Sarong simana na sana, may sahod ka na naman, partner. Ano? Ultimong Lunes na ba? Bako pa man. Bako May 30 pa pa pala. man. May 31. May 31 pa. Kaya, ang sahod garo ka, di 21, malaw. Wow. Na, 21. Iya talaga 28. Pigaabangan mo talaga, partner. May bakalon kaya ako. May makulog ka. Diit man sana. Ito lang. Baka tayo manggrabe. May bakalon akong pisa. Nakako akang abunaran. Sa diri. Sa diri. Ay, maray na hapon po sa kabos. Mag-iringat. Lalong-lalo na po ang mga nakamotor siklo. Naglayaw-layaw ako sa Sorsogon City kasugma, partner. Nakabot ako naman sa Bulusan. Magkayong pala sa Bulusan, ano? Anong itsura? Nature. May nature. Yes. Bulusan Sorsogon. Bulusan Lake. Nagdaman ako sa Bulusan Lake. Maswimming ko ako. Bawal man pala naman mag-swimming sa Bulusan Lake. So view lang ang digduman mo talaga. Maswimming ko ako. Sabi sa kuya kan tour guide, sir, ngayon dahil man pwede mag-swimming, taday ka man nga naka-swimming trunks. Data, taikabo mo. Di man pwede talaga naman mag-swimming. Siguro mapapawaw naman sa mga rayong pag nag-swimming trunk. Magano sana, may naman may boat, may kayak. Okay. Pwede ka mo naman magbangka-bangka. Pero may entrance fee man. May entrance fee. Affordable man. Affordable. Compare mo naman sa mahihiling mo sa laog, no? Sabi ka na tour guide naman, partner na nag-accommodate sa Muya. Igwa pa ngayon dyan ang mga ukay. sabi ano to na sa tighana pa no? Di ba ganyan ako ate? Pero ano duman pag nagduman po kita sa mga duman ko na iling partner sa pagpreserbar ka nature. Maduman ka, wala kang ibang kukuhaon duman, partner, kundi picture lang. Bawal ka magkuha duman maski dyan dahon. Bawal ka magkuha. Bawal magpitas. Wala kang ibang kukunin kundi picture lang. Bawal ka duman magbahog kan mga hayop. Ayun. Halimbawa, may bayong, may ukay ngayon. Bawal magtao-tao ng something. Bawal magtao. Nata niya ko, madam, bawal tabi niya ko magtao. Halimbawa, igwa kang darang tinapay, o igwa kang darang prutas, tapos may nahiling kang, halimbawa, bayong, or unggoy, or ukay. Bawal nga dyan. Bawal nga sir nga magtao ta. Ang nature ngayon, most especially palang, partner, ang mga ukay. Sabi ka na, tour guide duman. Pag once ngayon, ukay ngayon, tinawanan mo, magiging dependent yan sa mga bisita. Pero may nasindang maghahalat. Yes. Dahil nasindamado man sa subaga natural nindang paghanap buhay. No? Kita baga, sa gabos na nilalang kan Diyos, gabos po may paagi kung paano mabuhay. No? Pag ang ukay pala narukan, tinawanan mo, binahog mo. No? Once na binahog mo. Tapos nautro, twice, nabahog mo giraray. Every time, no, sa ibabagang lugar, pagka malimang ukay biyong nangangagaw na bag. Yes. May mga minsan nanggugunot pa. Pag dahil mo tinawan, gunutan ka. Ito pala nang gustong sabihin ka. That's why they pwedeng magtao. Dahil man po pigsasabi na baka ngaya lasununin do sa mga hayop na yan duman. But
ito sa piga iiwasan partner na maging dependent Ang ukay. ang ukay duman sa o maski anong wild animal maging dependent duman sa mga pigtatao kan mga turista. Sabi ko iyo man nanggad po kumbaga wais man pala ng ukay. Yes, oo. Matalino man daw ang Matalino. matching. Wala pa ring pagkain na itatao. Yes, tama ka dyan, partner. Lalo na pag may nahihiling baga sila, pag may nagrarani sa ilang tao, excited pa din sila. Yes. Sige pag-utaan. Pag-aram na ninda, natatawanan sinda. Oo. Pero duman po, pinagpreserbar talaga duman so nature na pinagbawalan. Dahil po pinag-advise na magtaon ng maski anong pagkaon sa mga hayop. Tangadi na maging continuous so sa indang wildlife. Diba? Okay. Dahil na si Damaasa. Gano'n man sana bagaan minsan sa mga taong nasanay sa ayuda. Magpapaharalat na sana. Magpapaharalat na sana kan ayuda. Yes, oo. Hanggang sa day na naghanap buhay. Dahil na naghanap buhay, Oo. nagparahalat na sana kan ayuda. Kaya kung araw kita kaya, dahil kita mararayo sa ukaya na kung abo ko man maihalin tulad partner sa ukay. Opo. Kaya dapat kung abot na talaga maging araw kang ukay, di kita maghanap maging dependent sa iba. Yes. Opo. Dahil kita magparaasa kan ayuda. Kung siguro may kampang kitang ukay, ginunutan na natin ano. Mga hebis kayang puzzle kaya ang bagay sa kuya. Although, ang ayuda, sarong bagay na nakakatabang sa satuya. But kita Correct. man, siguro, kung di kita magparaasa, tabagan Trabaho na. kita. Tabagan tama na sa dilita. Opo. Tanganing tabagan kita kan mahal na Diyos. Yes, correct. So yan Yan tabi ang istorya ni Kuya A. Layaw-layaw si Kuya A. Aso nga, problemado ako partner. Paguli ko, sinabat ako kay Ayam sa tinampo. Narungasan ka. Nag-umukan kami. Iyo talagang problema, partner, sa mga tinampo, ang mga stray dogs. Oo. Bata, buminalyo so Ayam. Dahil ka na talagang iskapo. Yao na talaga dyan, partner. Anyway, Ayun. thank Okay, God. so doble ingat-ingat. Salamat tabi sa mahal na Diyos. Sa dayo man, pa nakaprograma Yes. pa si Kuya. Opo. Kumbaga, diit man sana. Tama. Lesson learned. Oo. Pag mauto na kita pasiring na sa pagbabalik. Wala ka magkikasunod. Garaman. So may Inintriga. so inagum ako. Maray sa Inintriga, pareho kami safe man. Very good. All right. Anyway. Sabi mo nga ni, Lunes na naman partner, mainiton, maragit nito Sobra. ng init. Grabe. Sabi ko nga ni, malala palang partner ang mga mga pampublikong lunadan baga partner, dapat magtaga ko, dara ka manggirarining, protection sa payo mo maski din naguran, pero grabing init, at least may cup ka. Takong simbaga partner ang ato. Yero. Ay, grabe. Yero. Totoo, mainit na lang agad. Siguro ko, mainit so nasa kayan mo. Sobra. Talaga. Garo ka na tigdadangdang. mainit ang tubig. Yes, mainit ang tubig. Mainit ang paros. Pati ang pag mainit ang palibot. Ang sangaw. Ang paros mainit na. Yes, Lalong-lalo na ligdi sa sentro. Oo, kaya permi po kita mag-inom ng tubig, partner. Yes. Oo. Yes, das permi kita magdaraning pamandong para makali kita sa manahelang. Lalo na partner mo yun, may palarong Bicol. Yes. Mga Siring man po, kabataan. lalo sa mga atleta ta dyan. Yes, opo. More water. Aramihan kan mga trainer ta. So, kita man sa mga magurang, every time na mapasiring po sa tuya ng mga kakian sa sindang mga eskwelahan, mga eskwela, pagpabalunan po nindo ng tubig and making sure na naiinom po ninda yan na tubig. Tadakulaw na bagay ang tubig niya. Sabi nga ni, tubig is life. Yes, diba? tama. Opo. Tubig is life. Alright? Sige po mga tugang. Sa magabos yata mga praantabay, pwede pa kami mag-apod sa 0927-398-0955. Paduman sa 0938-891-5475. And syempre, live manggirari kita partner sa tayong Facebook page via DZGB News Online. Namumurumera si Lorna Plaza. Good afternoon da nakaantabi sa Usapang Pamilya. God bless si James Bong, Mike Perez, and si Jose Sahagun Celso Jr. Yan, salamat ang tabi. Sa lalo technical, si Kuya John Napoles, ang satuya na kaibanan ngayon na pagkahapon together with John Lloyd La Chica and si Jerome Martinez. And of course, kaibanan si Shara Yes. dyan sa likodan. Alright? Anyway, partner, pinagpagirumdom ni Obispo Bong Bailon, Legazpi Diocese sa mga paratubod na dahil paglingawan na dakulpang mga persona ang biktima nin manlain-lain na problema sa nasyon, lalo na ang mga kasaradayan. Sa surat pastoral kang obispo na may titulong Sarong Pangapudan sa
sa paglaom na kapalamandigdi ang ibang issue. Siring kang niribo mga estudyantes na aral daw minapaeskalahan di ipa na mamahaw partner. Mentres na pwede man ko tang tauanin pagkakan dahil tamay fundo ang gobyerno para sa siring na pangangaipo alagad daiman na tatauanan. Dakol ang dain nakakakuanin bulong, dain nakakapa-ospital, tadaing pambayad, alaga dainin maninigong tabang para sa salud. Pirang mga buhay man ang nawara sa mga aksidente sa dalan dahil sa raot na mga tinampo asin mga tulay. Dagdag pa ang korupsyon, makasadiring ambisyon asin ang issue sa pag-arestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi po ni Obispo Bailon na nagkapira sa ini sa mga dapat pang tawananin atensyon, inigabos nagkakausanin bako sa nakapirwisyohan asin kawaaranin paglaom kundi pagkakabaranga na pwedeng magdara sa iriwal o violensya. Yes, iyo partner. Bilan sa ini partner sa ano. Actually, kabtang lang ini partner kang kasuratan na ipinalawas ni Bishop Bong. Pigbasa duman sa mga banal na misa, kasukapon. Pero magayon ni partner na paggiram duman kasi nahihiling tabaga, maski partner sa social media. Haros grabe ang mga sentimiento na nagburutungan and sabi nalilingawan na so ibang problema. Iyo na baga, no? Nagkatarambunan. Na problema kaya sa tuya, nagkakatarambunan na sa mga day dapat magkatarambunan. So tunay na istorya, so tunay na pangangaipo kan nasyon. Day na natatawanan ng tutok, tapuro na sa nakita, politika. Nagkarilingawan na sa mga pamilyang gutom. Yes. Nagtitios daw, sabi nga, igaw manggirarening ayuda, pero so tamang serbisyo para sa saida na lilingawan ta na. And sa pa partner, ini mga raot na tinampo na sampulan man ako kaini partner kang Nasampulan kasusaro. ka man. Ano nangyari sa imo? Aram mo, so nasakayan kong jeep. Igwa partner kinakalag na barikada. Oo. Pero partner, warang nakabugtak na signage. Warang? Nakabugtak na signage na slow down. Ito palang partner, tapos na so patrabaho, alagaday pa, hinali so barikada. Kaya wala lang kiilaw. So jeep na nasakyan ko, diri ita na maaksidente. Tador-diretso siya. Namang no niya na may barikada partner. Yaw na siya duman sa sa mismo na nakaulang. O so mga pasahero lugod partner nagkaruro sa ubaga. Nagtarla Yes, ka. maringan ito wala siyang kasabatan. Iyo, so dakulaon talagang bagay na dapat areglado Tama. sa tuya na kapalibutan, ano? Yes, Okay, okay. so sana ngunyan bago matapos ining kumbaga sa mga nakatukaw. As in sa mga maturukaw. Bago ngayon mag-election. Apod gani, so ang isipon na nagaro so mas magayon na Pilipinas. Yes, tama. So future, kumbaga, so makakaparahay sa nasyon. Bako na kung garapuan sa garapuan ki garapon. Bako na tinapay ang pigagapo eh. Garapon na. Garapon na. De pagkari garong laog na tinapay. Makulog baga ang garapon. Magayon ang guide partner kung iisipon ta so futuro kung may mga akikita Yes. kung ini ba ang pipilion kong magtukaw sa nasyon sa posisyon arugin kamusta kaya ang futuro kang aki Ayan, sa tuya man, maski sisay, pwede, basta tunay. No? Opo. Maski sisay, pwede, basta so, mamakaray baga kita. Dahil magitang pigpipili dyan. Yes, opo. So, mamakaray sana. And dapat partner siguro sutong bako lang panandalian ang serbisyo, di ba? Yes. Hirap pag Baga, panandalian lang, no? Bako so ningas ko na pigaapon. Tama, opo. Hanggang matapos naglalaban. Nagsisikad nga sabi nga. Yes. Okay? Anyway, good luck po sa Satuya. Good luck sa sa gabos na mga aspirantes na gustong maglingkod sa Satuya na nasyon. And then kita man pong mga botante nasa future, baga kita po ang nagmamando. Kita po ang nagtatalaga kan sa tuya ng mga puturo. So kita po ang nasa sa tuya ang kamot ang future kan sa tuyang nasyon. So pag-isip-isipan ta kimarahay. Nakasalalay manggiraray sa tuyang mga kamot, di ba partner? Kung Yes. sa tuyang pipilion. So para di man kita magbasod pag abot kang panahon, Let us vote wisely. Bako twicely. Wisely. Yes, Alright? okay. So sige po.
Naunambitan mo, partner, palarong Bicol 2025 mo niyan. Ano? May mga naaraman ka ng schedule kan kawat? Iguana Nagpo na partner. Actually, may mga nakakuha na nga Kibulawan na medalya. Oh, talaga? So, First day? Oo. So, mas bati iguana kasi bago this morning. May saro ng gold Anong medal. kawat? Nalingawan ko kung ano ito. Pero, actually, mas bati ang Makaskaso na. pinaka-enot na nakakuha gold medal. Makaskaso. Nagbubukod man ang albay, of course. Ayun, ha? Okay, good luck po sa mga atletang Bicolano na isindapuan na marepresentar kan Bicol pagabot sa palarong pambansa, no? Okay, so good luck, ano? Keep safe man po, giraray kita. And sa mga magurang po na ka-entrance and mga kakiyan sa palaro, ano? Saludo po kami sa Indo sa indong suporta na maging pambato sa tuya ng mga aki pagabot sa mga pakurusugan, ano? Sa sports, di ba? Yes, tama ka dyan, partner. Gusto ko katapos long jump pala yun, partner. Oh. 4.66 meters. Ayun, ha? Long jump. 4.66 meters. Oh, alawigon na di. Talaga. Alawigon sa linukso. Ha? Oh, anyway, maaraman ta ang maaraman ta ang resulta kani partner ngunya na semana bago magtapos po ang palarong Bicol. So as of now, nangyayari po ini digdi po sa Legazpi City. Kaya medyo kung manunotaran niya to, medyo dako lang mga autong nakaparada. May mga traffic kung sa insain. Dara po yan kan palarong Bicol na digdi po sa Legazpi City ang venue. And kadak ng partner ng mga bilitang areas makakuha sa Bicol University, sa Old Airport, and mga nagkapirang mga multi-purpose building kang mga barangay digdi sa Legazpi as in sa iba pang lugar. Yes, igaman ng mga eskwelahan, ano? All right. So again, sa Giraray po, congratulations. Nguyan pa sana, congratulations na. Apo. And then good luck po sa kabos. Ikaw partner, na-involve ka man sa mga palaro before. Yes, anong sports mo? Fun run. Garo nang ginutang ka duman. Champion ako. Champion. Galing Tulo-tulo lang ko garing kami. Tulo. Ikaso na. So, so police. Tapos sa tagsadiri ka na, relo. Dahil joke man sa natabi, no? Pero kay ito, dahil man ako nakaabot sa, dahil ko nakaabot sa Bicol, partner. Iyo. Mga panlalamigan. City lang. Sprint, 100 meter. Oo. At least. Kaya ka ito magdalagan. Para dulang. Nainutang ka mangyari. Nainutan ako. Dinawag ako kan taga-puro. Alright. Sige po. Yes, okay. Alright. Balikan ta so yan. So sa tuyo na pinag-ulay-ulayan kan Webes. Sabi tabaga, nagtao kita ng introduction, manungod po digdi sa mga kumakalat na pigaapod na dating sites yes, or dating partner. application. Oo, noon nambitan tabaga kang nakaaging episode partner na saro sa mga nagiging dalan para magkaigwaning bagong amiga, Yes. kailusyon, Oo. o kaibahan sa buhay, ang mga pigaapod na dating application o dating app sa internet. Yes, dahil busy, kakatrabaho, Opo. busy sa buhay, dahil ng time na makimingle sa mga amigo, mga amiga na kung saan duman pwedeng makakuha ng partner sa buhay. Yes. But as of the moment, Okay. excuse me po, as of the moment, igwa po kayo ng pigapod ng mga online dating sites. No? Okay. Digdi po nagkakapit ining sa tuya ng mga kapamilya na gustong magkaigwaning ka-partner sa buhay but daing oras. Ang may mga registration ini partner, may mga profiling, may mga profile picture na makikiling dyan sa mga dating sites. Kumbaga, ginibot talaga ni partner to meet someone. Ginibot nga ni na maka midbid ning tao na kung tatawanan ning pagkakataon, kumbaga sabi nga ni, kung compatible ka mo, Okay. compatibility ang pinag-uurulayan digdi, magigi po ang partner na
katuwang sa buhay. No? Pwede ito ma-meet so expectation partner Yes. na makakuha ka ng katuwang sa buhay May na match, kaibahan mo match. talaga. May matching dyan. Now, Oo. if you are looking for like this, iba Oo. nga naghahanap nga ako ng pag-apod nga ng mga long-term relationship. Opo. And then, susaro man naghahanap man ng long-term relationship, baga ka munang duwa. Okay. Di ka Nagbalo? Oo. Takot ako eh. Maluyahon ka man. Ara mo, Ah. igwa ko mga friends Ah. na kapag ano kayan partner. Igwa nga Dating niya akong sarong barkada na hali siya sa long time relationship partner Oo. na inabot ng almost 7 years. Ali sa sa dating site. Di man. magkaklase lang tapos nag-break Oo. and then after that ay sabi niya na-frustrate siya kasi nakamidbidan niya sa ka-illusion niya, kaibahan niya. Digdi lang. Oo. And then nag-try siya sa dating app. Nakakuha tuloy siya partner. Madali, and oh. when yan, maga 3 years na si Inda. Ay, wow. Oo. Ano yan? Pero, Foreigner? yes. Oo. Pero siguro mga 3 years lang ang gap ninda. Opo. So, magti 3 years na sinda. Oo. Sabi Sabi ko, very good man sa nakuha niya, de. oo, sabi ko, ano ba? Ano ba ang ano mo? Di iba duman so itong baka ginibo mo lang siyang ano dahil lang Rebound. Oo. Dati da partner iyo pero eventually na iring niya na so halaga kasi duman niya pala nahanap So, everyday Nasabi niya, ko yan na. everyday niya kauron. Oo, ipermi siya tiga ano, parang so tiga expect niya na makuha sa sarong partner ya on duman. Yun. Oo, sabi ko wow, congratulations. Oo. Yan po ang dating site, ano? Diyan na kukuha kan sarong persona ang personang gusto niyang makaibanan. Yes. Whether maging boyfriend, maging agom, or maging amigo. So, araman ta po more about website, Dating more app. about dating application, dating sites sa satuyan na pagbabalik, and then ano ang mga pros and cons kay ni? Yes. No? oo. May peligro ba ining abot? May peligro bang maitatao sa satuya, or ano ba ng mga advantages kay ni, no? Ining mga online dating application or dating site na Yes. nakukuha tangon niya halos di madali dakulo na eh. Ha? Dakulo na. Dahil ko na nagabos na register na. So, ibig sabihin, nag-try ka din. Dayman, madalagitan kita. Ano? Alright. Mabalik po kita mga tugang. Oras niya to alas 2:28. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong
sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Oo, din na po mga tugang ang simbag sa gusto pong makakuha ng mga jowa or aagumon in the near future sa online. Hindi po pagkapod na dating application or dating site. Sabi sa Google partner, ini ang dating site is a platform or online where individuals create profiles to connect with potential romantic or romantic partners or sometimes just friends. So gusto sabihin talaga searching. May may status baga sa buhay ta na we are on a search status tanga. Ano nga ang status mo sa buhay? Searching, di ba? Naghahanap. Iyo partner ta, nagbutwa din sa pag-adal. May na-research din ako kasi nung 2021 to 2024, nasa 42% ka mga Pilipinong nagagamit da partner kang dating app. Iyo da partner ang naghahanap talaga ni makakaimbahan sa buhay. Pero kadaklan da partner kay na bibiktima da kay mga manluloko, mandurugas, mapag-aprobitsar, mapang-abuso, asin so mga naghahagad ng kwarta. Yes. And eventually na ito pala at ang ending utak kriminal. Yun. Yung bagay ni ano yan, istorya kang tulong Pilipino na diniport or binawi kan Pilipinas hani sa Cambodia. Diba? Ang trabaho ni Daduman, gumbaga garo operator sinda kan sarong love scam. So ang mangyayari, hahanapan ninda ning kamatch or sinda mismo magpapanggap nakamatch kang sarong kachat ninda. Like for example, igwa kang nakachat partner na US Navy. Pag sinabing US Navy, retired US Navy. Bongacious yan. Bongacious as makwarta talaga. Kwarta. Buhay na. Buhay na pati makuapo mo. Buhay na pati makuapo mo. Okay. Pwede ka na makapadinog nagkaperang eskalon kiharo. Yes. Ano lang yan? Barya lang yan. Barya lang yan. Barya lang yan. But, ang nangyayari kito ang istorya kito, sabi nga ni, papahulugo ng buot niya. Umawang ka muna. Papaanuhon mo, kukuha mo sa buot. So, So, magiging mapapa-in love sa imo, although sa online lang ka mo naghihilingan. And eventually, may monetary
ng kasabay. Yung partner ta, minsan, digdi na dami na buto partner sa mga hackers, scammer. Oo. So tiga sabi mo na papaibigin ka muna. Paiibigin Oo. ka, loves ka mga po Yes. dyan. Tapos, mga ano ma, dyan ngayon ako sa imo ngayon. Oo. Ano. I will go dyan. Kung di nga, papadarahan ko nga ipadara ko nga ini sa imong package. Oo. Ino nga yung package na ni worth nga 500,000 pesos. Okay. No? Pero nga, di nga makaka-send nga ini. Pero you have to send 50,000 mo na. Tangani nga yung Makaprocess. Diba? May process na arog ka Opo. yan. Oo. Sa pag-arog po ka yan, scam yan. Kasi ang mapadara, day nga palit. Yes, iyo Diba? baga. Oo, Mga di man padara, kita di ka tig-agadan dyan ki bayad pag No. mapadara kita, di ba? Or Correct. pag maklim kita. Correct. Maging suspicious na po kita. Oo. Kaya lang minsan sabi digdi partner na nadadarada kita duman partner sa kasi naniniwala na kita. Tapos sabi mo nga inahulog na sa buot mo. Yes, naulog na. Naulog na duman sa may pinaka-araro na parte. So, maski anong sabihon, Nagtitiwala ka na. nahulugan mo na kibuot, ay sige lagod nga honey, wait for 50,000 pesos. I'm gonna Yes. send you this. Oo. And Tapos- looking, looking forward ka. Kasi what if iwan ng gad, makauli man ng gad inidigdi. Oo. Di ba? So, nangangarap ka na magkaigwa ka ng kaibanan sa buho, sa bilog mong pagkabuhay for the rest of your life. Oo. Ikapaso nagkukulugan pa yun. Saro po yan sa mga consequences pag-abot po sa dating site, no? Or online dating site, no? Saro yan sa mga consequences. Another one, kitang mga magurang, we have to be very cautious Nata ito. sa mga akita na nagkakaigwa po ki engagement digdi sa dating application. In fact, ang Facebook po, igwa po yan ng dating site. Ang Facebook. Ang Facebook, igwa na Yes. din yan Oo. Okay. Ah, Di ko igwa- daw na si Irip. Si Iripon Si ko daw. Ripon mo. Igwa po yan. Grabe. ang ano digdi, ang medyo alarming po digdi mga tugang. Si Facebook kang aki mo, ang cellphone kang aki mo, personal nindang gamit yan. The question is, pigi bubulat-lat lamang po niya to ang mga cellphone kan sa tuya ng mga aki kung iyan igwa po ning account Opo. dyan sa dating application or dating sites. Yes. Kasi kung sabi mo nga ni, day man nga, day ko man nga so aki ko naiiling ngayang nagluluwas na magkago ngayang piday. Okay. Taday ko man nga, permiman sa ngayon digdi sa arong, para man yan magkapiday, nayaon man nga digdi sa arong. Opo. Ito pala, so piday partner yaon sa cellphone. Social media, Oo, nasa yes. dating app. Yaon sa cellphone. Oo. So, day man talagang makakadaw. No need na magluwas kaya arong. Most especially kung nasa taga-ibang lugar. Oh, nakatutok lang maghapon yun na cellphone, nakakakuha na partner niya. Yes. Yes. No. Dako lang ng danger kaan partner. Correct. Kasi dako lang yung mga nagbutwang report na may mga aki na involved naman sa dating app, nakakakuha ng boyfriend, then nakipaghilingan, then nakabalik. Yes. And ang iba naman Nabados. nabados. Oo. O kaya naman worse pa, sulit nilang na-report partner, so na-rape ng treseng lalaki kasabay sa boyfriend. Oo. And itong boyfriend namin bidan sa dating app. Oh, yugon mo iyan mga tugang sa mga arog kaning bako lang palan mag-ayon igwa man nakakanusan sabi ta nga ni baga may pros and cons Opo, ng oo. dating application kung kita na sa tamang edad na then igwa na kitang namamatian na peer pressure sa buhay pwede ta ining laugon. Correct. But we have to be very sure sa piglalaog ta dapat maging wais kita dyan Yes. kasi ang mga scammer naglipanan Oo. diba? Kung sa insain ka makahiling ki scammer. But bilang sarong parent po mga tugang we have to be very careful or cautious pag-abot po digdi sa mga dating application na di baka ang sa tuya na aki is engaged digdi partner or baka may profile sinda o igwa sindang account digdi sa mga dating application na which is very dangerous. Yes. May pagi ba partner para ma-monitor kang magurang na ay so aka ikon na ondig di sa dating app. Ilingon ang cellphone. Kasi dahil wala man na yan sa notebook ninday. It's all in... Dapat maka-access na sa Yes, cellphone. may cellphone. Gabos pwede nailing sa cellphone kan sa tuya ng mga kaakian. No? Kaya siguro kung kita bilang sarong magurang, we have to check
Opo. Pag-check on ta ang Yes. ang Opo. cellphone kan sa tuya na aki, no? And then maging open kita sa arog kaning bagay in case na kita sarong magurang, Oo. no? Di man gan ijan parte kay Marot kasi sabi ba di ka nakaulit ang psychologist sa usapang pamilya si Dr. James na responsibility ka mga magurang na i-check partner ang settings kang cellphone kang mga aki. Oo. Pero if ever man pwede duman malimitaran sa privacy baga Oo. na baka download nan kay mga arog kay ini. Yes, may mga privacy kay puwanan sa tuya ng mga aki. And then bilang sarong magurang dahil taman garo gugustuhon na mahiling tanasanan sa tuya ng aki na dahil na makakauli, no? Minsan nagiging issue yan. Dahil man nga akong midbid, sabi ta nga di pagkakasabago, may mga pagkakataon na dahil man nga ako nakaaram ngayon na may piday-piday kayan sa kuya na aki, dahil man nga nagluluwas kero. Yes, oo. No? Dahil na po kita ka nakakasiguro, tabaka supiday nga na iyaon duman No, sa social media. Yes, opo. May hapotig di partner, ano po ang namamatayan kapag igwa kang nakamidbidan through dating app and paano man nahuhulog ang buot? Di ba po nasa proseso man? Yes, siguro sa kuya ng mga istorya, masabi si kuya ingay nagde-dating sa Istorya na nga, and research. igwa ki mga araw kaya. So everyday mong kaulayan sa Okay. tao. Kumbaga, kit ka mo. Yes. No? Pigapod na kit. Keep in touch. Oo. And siguro nakakakuha ka partner din comfort. Yes, Diba? so duman mo mafe-feel. Duman mo na ano da ang pangmati, garo ka igwan ning guardian angel. Na from the moment na nagmata ka, may chat sa imo, good morning. Kamusta ang sa imong aldaw? Kapag Mag-chat gaigwa sa ka ning imo. problema, masishare Masishare mo kan mo. problema mo. Ma-remind sa imo na magkakan ka na. Oo. Diba? Kumain ka na Ka? ba? Naramdaman ko lamang sa akin. Kumain ka na, lab? Narinig mo na ito? Oo. Miss you. Miss you. Mwah. Diba? Grabe, no? Ito, long distance relationship. I don't know kung sa inyo ito na ako. Baka na kulang bagay na nasa sa online Sa man ito online. na ako. No, kumain ka na, lab. Miss you. Mwah. May mga araw ka. But May mga kidding- emoticons pa. Yes, but kidding Okay. aside, may mga success stories man talaga. But you have to be very cautious po. Yes. Isipon to na ang gabos ng mga posibilidad Oo. na mangyayari, na pwedeng mangyari sa satuya. And then, tulos kita magtaukan sa tuya na tiwala when it comes to dating applications. Opo. Kasi we do not know kung sisay puan, Oo. kung anong tunay na pagkatao kayo Oo. dyan. Hanggang sa di mo pa nahihiling personal, Oo. di mo pa yan nakukudot. Oo. Are you for real? Totoo ka ba? Oo, or sa tigpailing na trato, totoo ba yan? Oo. Sabi digdi, dating from app is not durable. Madali magdesisyon pero maluya da partner. May point, Kasi iba man talaga kang physical na Opo. kamidbidan Kamidbid mo. mo. Pero nga, yung pigkakapitan nga nila kang kadaklan sa satuya ng Oo. mga busy persons. Yes. Na, kumbaga, convenient, no? Ini sa pinaka-convenient na bagay na dudumanan kan sa tuya ng mga katugangan na busy. Yes. From 8 to 5, nagtatrabaho yung so iba, igwa pa ning mga side hustles, no, igwa pang extra income na pingagagap-gapan. And then, the only time na mapahingalo nila is mag cellphone sinday, which is duman na so, nakakakuha sinda ni kaulay duman sa dating application. And suddenly, nagiging magjowa sinda. And then, pag abot digdi, minsan may mga success stories na nagiging sinda talaga. No? Nahihiling ako, digdi po sa Legazpi City, dakol na ako nahihiling ng mga foreigner. Yes. Mga piday na mga Pilipina. Oo, sa Santo Domingo may litli lang party kinasal din. Oh, Siguro foreigner man. kaedad ko tapos pinakasalan niya na siguro mga nasa 60s. Sa dating Foreigner application na. ito, pwede, di ba? So parang kung may negative partner. May positive man. Opo. Diba? Swertihan lang, no? Swertihan lang. Oo. Pero ang pagirumdum ta sa tuya ng mga katugangan, sa mga kapamilyatan na naghahanap kang, kumbaga sabi, nasa searching may pagkain status na maging wais. No? Pagka nag-agad na sa imo ning kwarta, Ay, dumulag ka na. na iyan. Medyo problema na iyan. Lalo na kung di ka man yan yung kwarta tapos hagadan ka pa.
Tapos siguraduhon ta i-double check ta baka so kachat ta bako uso tunay na siya. May mga dami Pigamit baga. lang. May mga dami bagang ano. Yes, dami account. Dami account. And then siguraduhon ta na tawo iyan. Tapos siguraduhon ta po na marhay na klase kita. Pwede mo i-verify yan kung may Oo. kaso sa Philippine National Police. Ano? Magiging kita, mag-investigar kita. Yes. Diba? Lalong-lalo na partner ko nagpipiday. Oo. Agadan mo tulo Senomar. Mhm. Certificate oh, of no isend mo marriage. tulos. Pasan nga kan sa imong Senomar. Correct. Certificate of no marriage. Kasi baka no marriage pa lang. Baka mabigtima ka. Oo, na baka Mamaya niya, naging ka, third naging party kabit ka na. Dahil mo mantig totoo yun, naging kabit ka. Iyo baga, ano. Diba? So, pagiramdam sa natabi sa satuya. No? And ano pa ba? Siguraduhon po na daing kaso. Or baka wanted iyan nakachat mo. Tapos nadamay ka pa. Tapos inuli mo. Digdig, Hindi ka na mag-ista. nagpairak nga sa imo. Dahil na kaya ngaya ko ning madudumanan. Babae ngaya no, babae. Tapos dahil na, ready na ngaya ako mag-settle. Pinaduman mo sa Indo. At ikaman gusto, nahulugan mo naman kibuot. Pinaduman mo sa Indo. Ginibo mo naman. Baga, inarong mo na. Tapos biglang may nagtuk-tuk na pulisyan. Po pala niya dyan. Wanted pala. Ikaw ngaya kasabot na ngaya Nadamay karong. ka lugod. Nadamay ka pa. Yes, Diba? okay. So, dapat maging manggirari kita sa mga taong kapalaugon ta. Kasi iaramon ta din talaga partner so danger sa paggamit kang dating app. Yes. Siyempre, raya dyan naglipanan so mga hackers, scammer. Oo. Pag nagamit din pati kita kang dating app, possible na ma-hack din talaga partner ang sa imong account. Saro pa yan. No? Pagka nakalaog kita dyan, kung ano-anong mga penetration ng pinagigibo sa satuya, penetration dyan sa satuya ng mga accounts, and then munan mo kaya ng account mo nangungutang na. Yes, correct. Oo. And saro pang danger, bigahapot baga partner, so impormasyon sa imong pamilya. Oo. Ano ngay ang Pira ka mo dyan. Ito ba yan, tigmanmanan ka na. Pero kaya ka mo dyan, may ayuda. Oo, may ayuda. May ayuda. Malista po nga yung malista. So ayun, grabe. Mga araw kaya So bako lang po bako lang puro kaduratan digdang makukuata. Oo. Diba? Dakulo na bagay na pwede niya tong pag-isip-isipan, no? And then sabi nga ni kan sa tuya na texter, mas magayon so physical. Madali baga maghanap ding kapartner. Most especially may dating application na. Pero sabi nga ni baga, maluya ang pundasyon. Matapo. Oo. So bagay kaya na madali mong nakuha, madali mo mawara. matatapo. Oo. Diba? Oo. Unless naging mag-friendship ka mo for a decade mo na bago ka mo nakaisip. No? Yes. Saro pa na dapat niya to bilang again tutukan tayo ni partner ng mga magurang. No? Minsan data easy. Oo. No? Data po easy. Mga nanay, mga tatay, data po easy na ang satuya na aki igwa pala ning profile digdi sa mga dating application na ini na imbis na magklase Yaon pa ng duman. nakipag-meet palan. Yes. Diba? Anong apo duman? So itong Nag-eyeball. Nakipag-meet palan. Pero ang kinagayon kay ni partner, aram kaya nagiging match na kumbaga madali mag-match kitawo digdita. Unlike ang inot na textmate, di mo pa nailing ang itsura. Puro ka lang mga flowery words ang maano mo. Ngunyan, mahiling mo na sa pandok. Oo, mailing mo na sa pandok. Kung magtugot, mag-video call mo. Mas magayon na naka-video call ka mo. Ha? Dahil ka lang pagpailingan kang sa mga bagay na mga dahil mo dapat mahiling. Diba? Correct. That is one of, baga sabi nga ni, igwa kaning kumbaga mako-confirm mo na tawo siya. Validation. Ilan mo kung tama. So kaulay mo kung tawo ba yan. Correct. That is part of validation. Halimbawa, naka-chat mo. Tawo mo kung sa kung anong application na pwede ka mong mag-ulay, camera to camera. Pero pag nagsayo mo partner na dako ng alibay, busy ako, nasa work ako. Maski 5 seconds. Saro nito sa mga i-consider mo na baka bako yan tawo. Baka yan, tawo-tawo sa na yan. Baka scammer yan. Diba? Baka man siya sutunay na nasa profile picture niya. Kaya dahil siya nagpapahiling. Yes. Diba?
Sa mga arugan, mga dapat maging pasiguro kitang baray. Opo. Parang di taman partner baga tigda-discourage so mga listeners or viewers na mag-try kayo ng dating app. Pero sabi ta nga ni aramon dapat sa mga negatibo and positibong pwedeng darahong kainin sa tuya. Kaya Yes. dapat kita manggirada ay magiging responsable. Yes, maging responsable po kita in case na nasa searching status kita na dahil kita maging imbis na apod kayan makuaso gusto tang mangyari, mas lalo kitang na-down, Opo. diba? Dahil tulos kita maging padalos-dalos, dahil tulos kita pidayon ta ka na ngayon. Nag-iyukan Do you ng want to be tulos. my girlfriend? Oo. Ikaw, man tamili man pugi-pugi, alang ka unso dogo, maputi-puti. Yes! 1,000 times na yes! Oo. Diba? With heart pa. Bumiligay tulos. Oo. Pasay do ngay akong load, wala kaya ako ngay, di kita Oo. maka-video ko. Tapos namamalayan mo, nagagamit ka na pala. Yes. So, Diba? day mo na naisipan na ginagamit ka kasi nga in love ka, Yes. 'di ba na tiwala ka na sa iyo. So, yun, There- maging wise. Danger, ang apot, dangerous. Yes, there is a big danger po digdi sa online application which is dating application. But sabi nga ni sa maray na paagi, sa maray na tamang paggamit, sa pagiging responsableng paggamit, Yes, oo. makukuha mo man ang para sa imo diyan. Correct. We have to be kumbaga cautious lang talaga, maging maingat lang talaga sa mga arugan. Mag-ingat sa mga scammer, and then sa mga magurang kung in kaso dai pa pwede na mag boyfriend girlfriend sa tuya ng mga kaakian, paki-check po kan sa tuya ng mga cellphone, kung cellphone ka sa tuya ng mga kaakian kung egwasinda kay ni, and then so tamang giya baga kan magurang sa mga aki. Okay, tama ka dyan, partner. So, oras na naman, partner. Ano ning pamamaaram? Tama ba? Inano sa naman dali sa oras ta. Okay. Pabati da partner si Lourdes, Lourdesita Lor Arellama, watching always from Owas Albay. Oy, salamat po. Thank you so much mga taga-Owas. Jerry Castuera, Nats Gamba, and Jerry Miguel, and si Gerald Aranya watching, si Merly Ugayan Lucero, Arturo Garcia, and si Lani Corpus, and of course, ini si Maricel Binamira, naghihiling manda. Thank you so much po. Thank you very much, Tabi. Mga ateng. Sisay pa po, sendo dyan ang single. Baka gusto na nindong mag-dating application. Pero Inandaan. sinabi mi ni partner Jen. Opo, tandaan dapat. Tandaan ta po. Dahil man kimaraot na maghanap, dahil man kimaraot na makipag-istoryahan, Yes. dahil man po kimaraot na mag-intra dyan sa mga dating sites na yan, dating application. But, aramon ta po, so mga bagay na pwede niya tong kaapot kini, ma-experiensya. Most especially sa mga bagay na dahil sa tuya pa po. Yes, opo. And dapat ikakaraot ka sa tuyang buhay pag abot kang panahon. Opo, Okay. So, happy searching status. Everybody. Partner to, mag-ibo ka na kan sa imong dating application. Delikado bagay yung partner sa tuya. delikado. Sa tuya, bawal bagay yun. Babaw. Say mo, bakuman. Diba? Kung ako Pero man ang po- aapoton, mas gusto ko partner personal ng giraray. Yes. Magkamid bida. No? Pero po, iyan po. Minsan sa mga agom, day po nindo pag-imuon pag may agom ka na, gugunutan ka ni misis. Si misis man, iyo man. Uro at siya nag-iwal-iwal lang ka mo. Baanap daw ngayon ako digdig ka-uron-uron. Masabi nga yun, kuya, kasi ate dyan, madali pala nga digdi mag-anak ko, kikaoron. Total ngayon si Mrs. o si Mr. Day man nakakauli ng maray. Digdi na sana ngayon Hanap ako. na lang grabe. Day po yan. Bawal po sa bayago, sa mga singles na, sa mga po kayo ni, sa mga nagsusearching sa natabi. Okay, sige. Okay, sige partner, yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya na kaibatas sa Lado Technical. Si Kuya Jun Napoles, tama? Si Kuya Jun. Yes, si Kuya Jun Napoles. Sa IT, si Jerome Martinez at si Cheryl Leron Siringman ang mga pag-iribata partner sa Cat College. Yes, and nakatukaw ngayon si John Lloyd La Chica. Ako po, si Kuya Hindi man, si Jenny Mati Balyaran, mabalas po sa pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga.